Balik ulit tayo sa ating YouTube channel mga kagamba. Welcome back to my channel. Ayun. Pag-uusapan natin ngayon mga kagamba patungkol dito sa siyempre kagamba ulit ang pag-uusapan natin. Ang nangyayari ngayon mga kagamba sa kagambahan natin ngayon, pahirapan tayo ngayon ng mga ng supply. Wala pang pasok pero ang supply kakonti. Gawa ng itong mga nakarang araw, kung nakita yung mga in-upload ko dyan ng mga video, mayroon kasing variety ng mais na hindi pinapamugaran ng gagamba. Ayan. So, ang isa pa dyan na problema, kaya hindi pa tayo nagbabalik gagamba kasi walang pasok. Nagsawa na tayo doon sa mga nakaraang buwan na puro lang tayo abuno dahil sa hirap ng pagdidispatch ng gagamba. At yung iba siguro kumikita, pero yung iba naman ay nalulugi. Dahil sa sistema na yung isang lugar kasi mag-uuso siya isang linggo lang. So makaubos man siya na isang kaha, hindi na uulit yung mga bata, umorder siya ulit ng isa, yun, nalugi na lang. Marami yan, hindi lang maamin nung iba na nalugi sila dahil hindi nila alam kasi yung sistema nung pag-retail, pagtitinda, at saka yung panahon kung kailan magpauso. Kagaya ngayon, ang sinasabi nila, bakit daw walang supply? Ay nadadanas namin yan mga kagamba taon-taon, kahit pa wala pang pandemic. Tuwing ganitong buwan ng July, pahirapan ng Tagalog. At saka ang Bisaya, darating yan, dadagsayan mga September pa. Yun, kita nyo, yung ibang supply dyan, nagnipis na. Ang Tagalog, pahirapan ngayon. Mataas ang presyo, maliliit, maraming kuto. Tapos siyempre maraming umuorder, maraming nagtatanong, gawa ng wala nga supply. Kaya pansinin nyo, yung iba dyan, mga newbie dyan, ingat kayo sa kaka-order nyo na kaka-order, hindi nyo alam na nalulugi kayo. Maliban lang kung ginagawa mo lang na libangan yan. Kagaya yung panian tanong sa akin, sabi ko wala, huminto muna ako dahil nga sabi ko na lang walang puhunan, pero wala talagang puhunan. At saka ayaw ko na mamuhunan, gawa ng mamuhunan ka hanggang sa malugi ka lang. So, hindi mo na alam kung nasaan yung puhunan mo. Yung pala, napunta doon sa expenses mo, araw-araw na expenses, mataas ang gasolina. Hindi na rin ako nabiyahin ng Nueva Ecija ngayon at saka Pangasinan dahil yung dating gasolina ko papuntang Pangasinan, umuwi ako nakaraan, yung dating 350 na gasolina ko, abay inabot ng 1,000 balikan. Kasama na yung ikot doon, na 2 araw ako doon. Ayun, hindi naman natin maitatanggi na lahat nagtataas. So, wag nung ipilit na yung iba na bakit daw mataas ang gagamba. Ang kuha na kasi doon sa ahinte doon, sa mangingilaw kasi ang kuha nila 2 piso. Kukunin mo naman doon sa ahinte doon ng 250. Ay ngayon, pagka pinadala sa'yo, 250, ang shipping fee niyan, ang courier niyan, sa carpooling, sa kutsi, 700, pinakamababa 600. Ayan, 2 gabi bago makaipon ng 2,000 na gagamba. Ganon kahirap, kasi ang naiilawan ng bawat isang mangingilaw doon, pinakamarami na yung 100 piraso. At maraming lugar sa Pangasinan na bawal na silang umilaw doon kasi nawawala yung ibang mga pananim at saka mga gamit sa bukid ng mga magsasaka, kaya binawal yung ibang lugar na pag-iilawan. Kaya yung nangyayari dyan, yung bata ko hindi na sila makadayo, kaya sabi ko hinto na lang kayo kasi ilang gabi na sila nag-iikot, hindi pa nakakaubos ng 1,000.
Yung hindi pa nakakaipon ng libo yung mga tao ko. So nagiging luma na yung gagamba. Kaya yung iba dyan na hanap ng hanap, tanong ng tanong o kung saan saan dahil na nagtatanong yung lugar nila, nag-uuso na raw. Maganda kumita sa gagamba kung kumpleto ng supply at nag-uso. Ang problema ganito yan eh. Ito pa yung kagagamba ito Pag nagpauso ka sa lugar mo, okay, nakakuha ka ng isang kaha, let's say sabihin natin nakuha mo ng 4. Ayan, susunod, magbibilang ng araw yan, hanggang 3 araw bago mag-uso yan, hanggang sa pumutok. Unubos mo ngayon yung isang kaha. Ang tanong, sa susunod na araw, may makukuhanan ka pa kaya ng supply? Di ba? Yun napakahirap, kailangan pag-aralan. Kasi sabi ko sa inyo lagi mga kagamba, yung mga bago dyan, mga newbie, tanong muna kayo sa eksperto para hindi kayo malugi. Ganitong panahon, pahirapan ng supply, masbate, wala pa, September pa yan magdadagsahan. Itong ginsan naman, tigil yan, tigil ang mga ginsan na yan, tigil yung mga sibo na yan pag ganitong panahon. Kasi maulan doon sa lugar na yun. At saka yung sinasabing pantimbangan, pag maulan na yung lugar, wala nang pantimbangan na gagamba, puro butsyog na yan. Kasi umiinom yan lagi ng tubig ulan yan. Walang tigil yung mga gagamba na iinom ng tubig pag naulan. Yan. Ay ngayon, kagaya kanina, may nakuha ako na TM daw. Hindi ko nababanggitin, pero tangkal siya, tangkal ang sukat. Ang mahal, 30, pero pinagtyagaan ko na, magkaroon lang ako ng content. Kasi may mga kausap din tayo na puro pangako, hindi naman nakakarating dito, hindi naman tayo nabibigyan. So, naintindihan natin yun, walang problema yun. Pero wag na silang mangako kung wala. Kaya ko naman bayaran kahit medyo mataas ang presyo. Kasi, kailangan ko lang naman pang content. Ayaw ko munang magbenta ng gagamba, mga kagamba, kasi nga, may iba tayong hanap buhay, may alternative tayo na hanap buhay sa panahon ngayon. Naghanap tayo ng ibang hanap buhay dahil nga sa social media, dumami kalaban natin sa gagamba, yung mga baguhan dyan, masisigasig silang magbenta ng gagamba. Mayroong ang 1,000 lang dumating, 3,000 daw ang 3,000 ang sinabi. Mayroong natambakan siya, pero pag nag-push siya, salamat sa mga nag-avail, pasensya na sa mga hindi nakakuha, pero natambakan siya ng mga nakarang araw. Laging sinasabing may parating bukas, pero paulit-ulit na lang yun, nandun pa rin yun. Marami yan mga kagamba. Pero tayo, pag sinabi nating parating, parating talaga, totoo yun. At pag sinabi nating, pag may nagtanong, meron pa ako dito, kaya lang kahapon pa ito, o kaya isang araw pa ito dumating. Hindi tayo nagsisinungaling, pero inaalagaan natin ang gagamba natin para hindi siya maluma, hindi siya lakad sumbi na sinasabi. Ayan. So, yung iba na gustong magtinda, tawag na lang kayo, wag nang puro chat, wag na lang tawag sa mga messenger. Kasi ayaw kong sagutin gawa nung delayed yung forecast ng messenger, yung video call. Hindi magkaintindihan, mas mainam na lang sa number kasi mura lang naman ang pantawag ngayon. 20 pesos lang, unlimited na ng 2 araw. All network yun. So, wag na kayong manghinayang kasi, tsaka yung iba dyan na ads sa akin na ang print niya wala pang 100, pasensya na, hindi ko kayo ma-accept gawa nung limitado na yung print ko. Kulang-kulang 5,000 na yon. Ang ina-accept ko lang yung more than 100 yung print niya kasi pag in-accept kita, isa lang yung print o wala kang print, para bang ikaw lang makakapanood sa akin. Ganun yon. Hindi makikita ng mga print mo kasi wala kang print. Ganun yan mga kagamba. Kaya limitado na kasi. Pero nililinis ko yung Facebook account ko, yung mga hindi na active, inubura ko na. Dinidecline ko, kaya lang mahabang proseso yun, matrabaho rin, dami nating ginagawa. Ang mangyayari yan mga kagamba, kung ganitong sitwasyon ng gagamba, baka tuluyan na tayong lumubay sa gagamba kasi pag walang gagamba kasi hindi ako sinisipon, hindi ako inuubo, hindi ako nagkakasakit. Malaki kasi epekto ng gagamba sa tao, mga gagamba, lalo kung marami. Pero pag konti lang, walang problema yun, mga 100 lang, okay lang. Pero pag libo na, kagaya nung ginagawa ko na libo-libo yung dumarating sa akin,
masama sa kalusugan ko talaga. Pinagbawal na sa akin ng doktor kasi nagka-pneumonia na ako, nagka-TB na ako diyan, nagkahika na ako diyan, sipon walang tigil, kati ng mata, runny nose lagi yan pag may gagamba. So, ngayon na ilang buwan nang wala akong gagamba na ganun kadami, nakaginhawa ako. Hindi na ako masyadong nagninibo, maluwag na yung hininga ko, hindi bumabara yung lalamunan ko, hindi ako laging sumisinga. Yan ang may papayo ko sa inyo mga kagamba. Yung iba dyan na nagre-retail o nagre-resell, kung sa tingin nyo is mas maganda magtrabaho na lang. Kasi hindi kayo bubuhayin ng gagamba. Siguro gawin nyo na lang na libangan. Sa kayo maglalaban, good luck sa inyo mga maglalaban. Yun ang sa mga susunod na araw tatalakayin natin kung bakit hindi na tayo nagparating. Ano ba yung mga ibang video ko kasi dyan, discuss ko na dyan kung kailan dating ng gagamba, pero marami pa rin hindi nanonood kasi, kaya hindi nila alam kailan darating ang gagamba, kailan darating ganitong gagamba, kailan ba pwede magpa-uso. Ngayon nagkabaliktad na ang sitwasyon. Ang karamihan ng gagamba dati June saka July, pero ngayon wala. Maraming gagamba niyan mga panahon na lang ng Marso, Abril. Yan, dadagsa yan. Pero June, July, August, aywan ko lang dahil nga binawal na nga yung ibang mangingilaw. Aywan ko sa ibang lugar, no? At saka yung mga supplier din na nasa probinsya, yung mga ahente dyan, rumikta na rin yung mga umuorder sa amin na dinideliveran ko ng palima-lima, pasampu-sampu. Rumikta na rin sila doon sa ahente sa probinsya. Kaya, ayun, pagbigyan natin sila. Ay, kung tayo na veterano na tayo pagdating dyan, medyo naglaylo tayo dahil gawa ng wala tayong mapapala eh. Siguro, ang yayaman lang, ang gaganda lang ang buhay niyan, yung ahente doon sa Pangasinan o sa Nueva Ecija o saang lugar man yan. Kasi, kumikita sila ng maayos, gawa ng agawan. Pag agawan kasi ang supply mga kagamba, natural, tataas ang presyo niyan. At saka wag nyo nang asahan na bababa pagka hindi dagsa. Pag dagsa kasi makikita nyo naman sa wall yan, no? Dami nag-aalok ng mura. Yun, kung yung iba dyan, baliktayan na lang, hindi baling malugi. Yun ang nangyayari ngayon mga kagamba. Kaya, tawag lang kayo sa akin, tanong lang kayo. Hindi ko kayo paihindihan pag tumawag kayo. Mag-text muna bago kayo tumawag kasi naka-block yung hindi ko kilalang number, binablock ko kasi marami kasing makulit. So, text muna kayo, tapos pag ni-replyan kita, tsaka ka tumawag. Yun, makakapasok na yung tawag mo. Kasi naka-block yung unknown number sa akin. Okay, so mga susunod na araw mga kagamba, tatalakayin natin ulit, hindi tayo magsasawa na talakayin yung panahon ng gagamba, kailan nagmumura ang gagamba, kailan nagpapauso ng gagamba. Tatalakayin natin sa susunod na episode natin. Yun, so hanggang dito na lang mga kagamba. Maraming salamat hanggang sa muling pag-upload.